ba ay nagsisimula pa lamang? O nagbabalak na mag-YouTube? O gusto mong maging isang vlogger or influencer? Para sa iyo ang video na to, kaya manood ka. Ngunit kung ikaw ay matagal na sa YouTube, halina't ating sariwain ang inyong naging learning na experience noong nagsisimula pa lamang kayo sa YouTube. Ang ating pag-uusapan today ay kung ano ang dapat ninyong malaman at gawin kung kayo ay nagsisimula pa lamang at nagbabalak na mag-YouTube. Number 1. Create your Google account. Bakit po siya first? Dahil kung wala po tayong Google account ay hindi po tayo magkakaroon ng YouTube channel. Kung ang tanong nyo po kung paano po gumawa ng Google account, isearch lang po natin yun sa Google. Then lalabas po kung paano po tayo makakagawa ng Google account. Number 2, choose your YouTube channel name. Sa pagpili po ng YouTube channel name, dapat po yung madali pong tandaan at may kinalaman po sa ating content and purpose po ng ating channel. Halimbawa po kung ang purpose po ng ating channel ay sharing recipe, maaari po nating ilagay na sharing recipe vlog. Or kung majority po sa ating content ay makeup tutorial, maaari po nating ilagay na makeup tutorial vlog or makeup style vlog. Or something po na ma-attract natin ang viewer na bisitahin ang ating YouTube channel. Kapag kasi mahaba ang ating YouTube channel ay mahihirapan po silang tandaan yun at tatamarin po silang i-type ang inyong YouTube channel. Number 3, design your own channel art. Ano po ba yung channel art? Ito po yung design sa ating YouTube channel na makikita po natin sa ating YouTube setting kapag maglalagay po tayo ng channel art or magpapalit po tayo ng channel art. Kung nasa YouTube app ka naman, nakikita mo yan sa home, nakatabi po ng ating profile picture. Paano po gumawa ng channel art? Kailangan po natin ng photo editor katulad ng PicArt at Canva. Ano po yung nilalaman ng channel art? Siyempre, yung may kinalaman din po sa ating content at purpose po ng ating channel. Katulad po kanina, kung ang purpose po ay sharing recipe, maaari po nating ilagay na Jhuliannes sharing recipe vlog or Jhuliannes makeup tutorial vlog na kung saan kapag nakita po yun ng viewers ay magkakaroon na po sila ng idea kung ano po yung nilalaman ng aking mga video. Number 4, make your own branding. Ano po ba yung branding? Ito po yung picture na makikita mo doon sa video mo mismo na hindi mo manonotice kung hindi po naka-full screen. Paano po gumawa ng branding? Kailangan po uli natin ng photo editor katulad ng Canva. Number 5. Set your YouTube settings. Diyan po natin babaguhin o papalitan yung settings sa ating YouTube. Katulad po ng kung i-allow po ba natin ang public na mag-comment sa ating video. Kung magsiset po tayo ng default sa mga i-upload nating video sa YouTube. Katulad po ng keywords, title, description na hindi na po natin kailangan na paulit-ulit pang ilagay kapag naset na po natin yung default. Number 6. Avoid copyright. Dahil si YouTube po, hindi niya po ina-allow na mag-copyright tayo. Ang pinopromote niya po ay gumawa po tayo ng original na video na gamit din po ang ating sariling mga materyales.
Paano naman po yung mga video na ginagamitan po nila ng song, sound effect, or minsan video din po? Pwede ka naman gumamit ng song, music, sound effect, video na galing sa iba. Pero, dapat hindi siya matagal na gagamitin sa iyong video. Pag matagal mo yung gagamitin sa iyong video, ay maaari kang makopyright. Dapat nga, less than 10 seconds mo siyang gamitin sa iyong video. Lalong-lalo na yung mga sikat na kanta at yung sikat na personalidad. Number 7. Start to make your chosen content video. Sa YouTube, may maaari kang pumili ng magiging content mo. Maaaring for entertainment, education, maaari mong i-showcase yung talentong meron ka, or something na maaari maka-attract sa manonood. Something unique na later on ay kapupulutan ng aral, may inspire mo sila, at matutuwa sila mula doon sa video mo. Number 8. Work on the growth of your YouTube channel. Dahil hindi naman po tayo tulad ng mga artista na kapag gumawa po ng YouTube channel ay agad-agad na may subscriber. O di kaya kapag nag-upload po sila ng video, agad-agad na may watch. Dahil po sa may pangalan na sila at may supporter na sila, hindi na po mahirap sa kanila na mapalago ang kanilang YouTube channel. Ano pong dapat gawin? Maaari po tayong sumali sa group or GC na kung saan makakatulong po sa atin upang mapalago ang ating YouTube channel. Kung ang problema mo po, watch hour, maaari po tayong sumali doon upang matulungan po tayo na mapataas ang ating watch hour. Number 9. Keep uploading unique and interesting video. Katulad nga po ng sinabi ko kanina, malaya po tayong pumili ng ating content. Pero lagi po nating iisipin na kapag gumawa po tayo ng video, dapat po yung something na makaka-attract sa ating mga viewer. Something unique. Something na magle-learn sila. Something na mai-entertain sila. Something na mai-inspire sila. Something na mai-encourage sila. In that way, mas marami po ang manonood sa atin at mas mamahalin o sosuportahan po nilang ating mga video. Number 10. Never stop to explore and improving yourself. Lagi po nating iset sa ating mind na we are subject for improvement. Na kung saan minsan kailangan natin na umalis sa ating comfort zone, mag-discover, mag-learn ng something para mas maging better. Remember that learning is a continuous process. In everything we do, in everything happen, we'll learn something from it. Kaya kung napapansin mo po na marami ka ng video, pero konti pa rin yung views, like, comment, subscriber mo, you have to evaluate yourself. Baka naman need mo na mag-explore ng other content. O baka naman need mong mag-improve sa video editing mo, na kung saan makakatulong sa atin upang mas maging better. Number 11. The last number. Enjoy by yourself in making video. Na every time na gumagawa ka ng video, dapat
nilalagay mo yung kaluluwa mo doon. You make sure na masaya ka na ginagawa yon. Na ginagawa mo yon hindi lang para sa sarili mo. Ginagawa mo yon para sa ibang tao din. Dahil gusto mong ibahagi sa ibang tao yung nalalaman mo, yung naranasan mo, yung kasiyahan mo. Dahil mas masarap kasing panoorin ng isang tao kung masaya siya na ginagawa yung isang bagay na yon. I hope you learn a lot from this video. Kung gusto nyo na gumawa ako ng video kung paano gumawa ng Google account, ng channel art, branding, at kung ano pa man sa mga napag-usapan natin kanina, just comment below and I will make it for you. If you learn from this video, don't forget to like, comment, share, and subscribe with notification bell para updated kayo sa aking mga upcoming videos. Thank you. Goodbye.